Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Uy. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shoutout sa mga eksenang parang lahat ng gawin may mali. Diba? Minsan nangyayari yun. Yung pagising mo pa lang, mali yung bangon mo. Tama. Tapos pagdating mo ng CR, nahulog yung sipilyo mo sa inidoro. Oh, yun. Diba? Yung sunod-sunod. Sunod-sunod, magkanda, malas-malas, diba? Oh. Pero lagi nating tatandaan, it's just a bad day, not a Correct. bad life. Tama. Yun. Nangyayari lang talaga yung mga ganyang klase mga eksena. Pampaspice up ba ng life? Oo. Kaya importante marunong din tayo dapat redirect ng natin. Ay, oo ng ating nga. atensyon. Kasi, Totoo. di ba yun yung sinasabi ng law of attraction? Kung pagising mo, mainit yung ulo mo, matitisod ka hanggang sa dire-diretso na. Hindi Correct. magpa-flush yung inodoro. Totoo, yung mga ganyan, lahat na lang ng kamalasan, di ba? Kaya learn to divert. Oh. Ang hirap anuhin ng utak, no? Ang parang ano ba yung mga tamang exercises na dapat gawin ng brain para mag-divert. So Oo. kanyari ganyan na malas-malas na, kasunod-sunod, parang lahat mali. Lahat ng gawin mo may kamalasan, Oo. 'di ba? Paano gagawin? Ayan. Very complex kasi yung katawan natin. Kaya dyan natin makikita na amazing talaga yung pagka-create sa atin ni God, di ba? Kaya actually, yung kaya din nating i-train yung mga brains natin eh. Na pag nakadetect siya ng ganyan, ay, oops, hindi Oo, pwede. ang kailangan kong gawin ay ibabaling ko yung attention ko sa ibang bagay, 'di ba? Ang pinakakalaban kasi natin yung emosyon natin. Totoo. Totoo yan. Sinasabi ng brain ko minsan, eto yung gawin mo, pero Oo. yung emosyon mo, Ayaw niyang gawin. lalo na sa pag-ibig. Correct! Alam mo, nagtatanga-tanga ka na. Correct! Alam mo na nga, sobrang daming red flag niyan. Diyan ka pa rin! Tama! Alam mo na nga, masakit sa ulo yung lalaki niyan. Diyan ka pa Ayan! rin! Di ba? Dami na nagsasabi mong kaibigan, friend, niloloko ka lang. Oh, pero nandiyan ka pa rin! Oo, magagalit ka pa, lipat ka na naman doon kasi akala mo papakinggan ka, sasabihan mo naman. Oh, Niloloko ka, magagalit ka na. Correct! Ay, nako. Ano ba talaga? Yung puso natin corrupted. Totoo yan. Ang hirap talaga. Pero ang ganda ng pagkakagawa sa atin eh. Beautifully and wonderfully made ang Yan. pagkakagawa talaga sa atin. Meron akong napanood na video ng National Geographic. Kasi 'di ba katatapos lang ng Father's Day. Aba, nagbago ka na pala Ay, na pinapanood ngayon. National Geographic. Parang nakakatalino. Kasi lagi na lang akong Viva Max eh. Lagi na lang akong mga ganyan mga panoorin. Di ba? So, pero hindi naman talaga ako nanonood ng National Geographic. Oh. Yun yung katotohanan. Napadaan lang siya sa feed ko. Tapos amazing lang kasi kakatapos lang natin ng Father's Day. So yung eksena na pinost ng National Geographic is about fathers pero mga penguin. Ang tawag sa kanila, ang cute ang tawag sa kanila ay mga emperor penguin. Okay. So pinapakita lang doon sa video na yon kung gaano akong nakita ko talaga kung gaano ka-amazing sa God. And we're just talking about one type of animal. 'Di ba? Penguin pa lang ito. So ang ginagawa ng penguin, mga emperor penguins, kapag
nangitlog na yung mga queen penguins, Aha. yung mga queen iiwan nila yung mga itlog Sa tatay. sa tatay. Tapos yung mga nanay mag-hunt sila ng pagkain. So aalis yung mga nanay. Tapos yung mga tatay, sandamukal to na penguin, Jegs ha. Sandamukal na penguin na mga emperor penguins. Lahat sila merong mga itlog Lilimliman nila. nililimliman nila. Tapos, ang galing kasi, ay di sobrang, 'di ba, snow, Antarctica eh, 'di ba, snow. So kapag ka medyo may matinding parang pag snowstorm, Parang oo. storm, ang ginagawa nila is nagte-take turn sila kasi yung gitna, madami sila eh. Isang buong bilog na puro Oo. penguins na magkakadikit. Ang ginagawa nila, meron silang parang perfect rhythm na ginagawa na kapag ka yung nasa gitna nainita na, yung susunod na penguin naman yung iinitan. Para hindi sila lahat maiinitan. Para napoprotect nila yung itlog na nililimliman nila. Sobrang amazing. Diba? Diba, ang galing? Ang galing ah. Merong mga isda, I forgot na for which particular fish, na kapag habang pinagbubuntis o yung mga itlog ay hindi siya kakain ng ilang buwan kasi kailangan yung mga itlog ay nasa bibig niya lang. Hindi siya gagalaw. Oo. Ang galing, diba? And we're just talking about yung mga na-discover. Minsan may makikita tayo, di ba, ng mga undiscovered na mga parts of the sea. Yung mga, basta ang dami pong, and ang amazing talaga. Sobra. And there's an amazing God behind it. Correct. Yun lang naman yun talaga. Ang punot dulo doon, there's Oh. an amazing God behind it. Hindi lang siya by chance na nangyayari kasi Totoo. may science din eh. Doon mo makikita talaga na napaka-amazing na there is a creator, Correct, 'di ba? Hindi talaga siya ng May designer Totoo, talaga eh. correct. May nagdisenyo talaga nito at yung nagdisenyo nito, siya ang makaka-solve ng problema mo. So diba? imagine mo kung walang design yung sa penguins na lang, ano mangyayari sa kanila, 'di ba? Correct. So, ibig sabihin- At ginagawa nila yun, parang, di ba, hindi sila parang tao. Oo. Pero alam ng utak nila na kailangan nilang gawin yung ginagawa nila para patuloy na magkaroon ng mga future penguins. Oo. Kasi pag hindi nila ginawa yun, yung mga itlog, tapos nasa gitna ng snowstorm, wala. Oo, Magiging balot yan eh. Oo. Penguin balot. Balot na penguin. Balot na penguin, di ba? Oh, pero sa isda, 'di ba? Pwede niya namang ibuka yung bibig Correct, niya. pero hindi. Oo. Kailangan. Pero naka-design kasi na gano'n eh. Eh, di ba pagka tumitingin ka nga sa langit, tapos may mga ibon, tapos nag-V formation sila, Oo. may dahilan kung bakit naka-V formation sila. Nakalimutan ko lang ang dahilan. Sige pero nga, may anong dahilan? Nakalimutan ko lang, pero meron. Naalala ko yung V formation eh, sa Mighty Ducks eh. Na pelikula. Ang luma, Kung alam mo, ang Mighty Ducks na pelikula, My God ka na! ang luma ng Mighty Ducks. Grabe yung reference. Hindi man lang bagong pelikula Mission Impossible Part 7 ni Tom Cruise. Mighty Ducks. Grabe. 80s ba yan? 90s naman. Parang 90s. 90s. Diba? So may dahilan kung bakit ang mga birds ay nag-V formation. And I'm sure yung Mighty Ducks, may dahilan kung bakit ganun yung kanilang formation. Diba? Parang so, ata sa aerodynamics oo, something. parang mas, at saka ang galing. Parang nababasag yung hangin. Parang may ganyan. Para hindi sila mahirapan. Oo. So, may dahilan din kung bakit nagta-travel kapag ka nafe-feel ng mga animals na merong danger. Napanood ko to sa isang tsunami na sa National Geographic ulit. Yes! Usapang hayop tayo. Correct. Nakita ko na parang bago mag-tsunami, yung mga turtles, lumipat sila ng area. So, parang ang pinaka-punot dulo doon na yung mga turtles ay nakaka-detect ng Nararamdaman mangyayari, nila. na may mangyayaring hindi maganda. 'Di ba? So, lahat ng mga turtles for whatever reason, lahat sila nag-migrate, umalis sila. Yung pala magkakaroon ng tsunami, 'di ba? Parang simplehan lang natin, wag nang pang National Geographic. Gamo-gamo, 'di ba? Kapag uulan, ang daming gamo-gamo, alam natin lahat kaagad na uulan. Parang na. ganon. 'Di ba? And again, merong creator. Tama. May nag-design. Yan. Hindi Diba? yan nangyari na by chance na lang. Kasi kung sinasabi ng iba na by chance lang siya nangyayari, posible para dito biglang may lilitaw na hihiputamo sa harap Correct, natin. diba? Kung by chance lang, Oo, edi
Para sa, hindi eh. Wala. Nasa office to at walang hipo dito. Oo. May nanghihipo, pero walang hippopotamus. Di ba? Kasi nga, nakadesenyo ang lahat eh. At ang lahat ay may pinanggagalingan. Oo. Walang biglang lumitaw na lang out from nothing. So may pinanggagalingan. So saan tayo nanggaling? Correct. O, Yan yung diba? tanong. So wala lang, kaya lang namin siguro paulit-ulit na sinasabi yung ganyang klaseng mga examples. Just a reminder na kung ano man yung problema na kinakaharap mo ngayon, for sure, we are sure na you feel that it's very, very big. Totoo naman. At hindi we natin appreciate life. correct, dapat. oo. Pero merong pwedeng merong mas malaki Correct. dyan sa problema mo. Tama, 'Di oo. ba? At yung hihingan mo ng tulong, yung gumawa ng mga emperor penguins. Ayan. Yung gumawa ng mga isda. Kung sinong gumawa sa'yo, kung saan ka nanggaling. Correct. 'Di ba? Yun yung mga body parts na lang kasi talaga natin eh. Nakakatuwa kung bakit sila nandiyan, kung ano yung kanilang purpose. So, let's not to worry too much dahil meron pong Diyos na nag-aalaga po Tama. sa atin. Ayan. Mahirap lang talaga intindihin lalong-lalo na pag nasa gitna tayo ng problema. Yes. Di talaga yan, mahirap talaga siyang isipin kung papaano. Pero hold on, have faith that everything will be okay. Correct. In time. Oo, kasi ang dapat i-look after mo dyan yung lesson after sa storm na pinagdadaanan mo, doon mo palang ma-appreciate. Correct. Ayan. 'Di ba? At alam naman po natin na lahat po ng mga storm ay lumilipas din. Yan, lilipas Wala lang din naman siya. tayong nabalitaan na storm na hanggang nagsimula nung 2001 hanggang ngayon tuloy siya. Ang hirap na. Wala. Pre, may bagyo dito sa Oo. amin na 3 years na. Hindi pa rin umaalis. Pero 3 years maaaring sa susunod na taon mawala. Oo. Ibig sabihin tapos na din. Ayan. Hindi rin naman forever. So ganun din, hindi forever Oo. yung storm that you are going At through. saka, ito, pansinin nyo, kahit yung literal na bagyo, every time na dumadaan yan, may mga realization tayo. Pagkatapos. Ay, mahina yung bubong natin. Dapat Totoo. next time pala, ganito ang design na ng para hindi na siya anuhin. 'Di ba? So Bagyo. yun naman din talaga natututo tayo, 'di ba? Tingnan mo yung lesson na nalaman ng ibang mga Pilipino na dahil mahina lagi yung kanilang mga yero, anong ginagawa nila? Nabalita mo ba 'yon, Jegs? Bago magbagyo, nilagyan nila ng pinintahan nila yung yero nila ng number nila. Oh. Para just in case malipad sa inyo. May Alam babalik. mo, Pwede ibalik niya. balik nyo ha, 0920-992. Nakakaloka. Sinuulat sa ibabaw para just in case lumipad, Oo. may magbabalik, Correct. di ba? Ay nako, whatever storm that you're going through, Kabisyo, we know and acknowledge na talagang hindi yan madali. Ayan. Alam mo, para sa taong may walang pinagdadaanan, madaling sabihin yan eh. Kaya mo yan, okay lang yan, may dahilan ng lahat, di ba? Oo. Madaling sabihin yan eh. Pero pag ikaw yung nasa gitna niyan, hindi mo maririnig yan eh. Basta i-look after mo yung wisdom sa pag pinagdadaanan mo kasi may wisdom talaga na ituturo yan. Meron. Penguins nga hindi pinapabayaan, Kaya di ba? nga, Walang di ba? nag-aalaga sa mga yun At eh. saka wala nagturo. Oo, walang nagpapakain sa kanila eh. Ang galing. Tingnan mo yung yung mga chameleons, 'di ba? Pag nakakasense sila ng danger, anong ginagawa nila? 'Di ba? Nag-a-adapt sila sa nature para hindi sila makita. Correct. Ganun. Kung anong kulay ng Kung anong kulay ganun ng din. background, yun din yung Oo. gagawin nila. 'Di ba? Recently, we went to Puerto Princesa Underground River. Have you been there, Jens? Oh, yun, oh. Ang Diba? galing. Sobrang na-amaze ako nung pumunta Sobrang doon. Yung mga rock amazing, formations correct. doon. Grabe. Ang galing talaga ng rock formation, promise. As in, kakaiba talaga siya. And hindi naman po nandun yun nang wala lang. Oo. Meron din pong nagdisenyo. And imaginein mo, yun pa lang yung isa sa mga na-discover. 'Di ba sabi nga doon sa underground river na yun ng Puerto Princesa, napakalawak pa ang hindi pa napakahaba nun. correct. O, hindi ang pa na-explore. Hindi pa na-explore. Sipin mo baka may mga mermaid doon, 'di ba? Hindi imposible. Hindi imposible, di ba? Oo. Tsaka tingnan mo, yung mga sorry po usapang National Geographic, yung mga hindi balyena, ano yun, yung sa Sorsogon, tsaka sa Butanding. Cebu, Butanding. Oo. Di ba ang laki-laki niya, kasing lalaki ng bus, pero hindi ka hindi ka niya trip. So pwede ka mag-swimming with them. Oo. Di ba? Ang galing eh. Kakaiba talaga. Kakaiba. Meron po talagang gumawa sa atin. Diba? Yeah. Yun po yung lagi natin tatandaan. Meron po tayong creator and he's very, Yeah. very powerful. And of course, we have to appreciate our life. Importante po yan.
Ano mang pinagdadaanan, dadaanan mo lang yan kaya Correct. tinawag pinagdadaanan. At saka, yun nga, tulad ng wala pong typhoon na nagsimula noong 2001 hanggang ngayon 2025 ongoing. Ayan. Natatapos din po ang mga storms. Baka sabihin nyo, bida-bida kami, nagsasalita ka, take it from us. Ay, nako, totoo. Na kami po ay ilang bagyo ng Correct. dumaan. At patuloy na dinadaanan. Yes, Sa oo. totoo, yun naman yung masaklap eh. 'Di ba, Jegs, katatapos lang nung 6 na taon na bagyo namin. Oo. Tapos nasundan ng isa pa, di wow. Pero for some reason, para medyo kalma lang din ako, na natatakot na hindi, pero kalma lang din kasi nakadaan na Oo. ako ng mga pagsubok eh. Saka So, naramdaman carry ko mo na, to. naramdaman mo na yung glory ni Lord sa mga nakaraang bagyo na hindi ako pababayaan. Correct. So, ganun din yun. Mas Hindi rin ako matindi yung napagdaanan na bagyo. tama. Ito, chicken Oo, lang to. chicken na lang to, Oo. di ba? Hay, nako, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong Friday night. Hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.